So hey, what's up? It's me again and welcome back to the YouTube channel, Marshall Saro Vlog! For today's video, everyone, we are here now sa bahay ni Christina. Hello everyone, ako sa balay sa akong ating for today's video. Ayan. Sama na siya kapag kumakon, everyone. Ay, so sa karon is tungha ko din dahil kay lagi narang sila pa blessings sa ilang balay din. Yung kamaling abot. So murag ngunit na lang pag siguro ko ron kay apit na mga alas 11. Magkatod akong sit-an sa pagpapa. Kaya nagabas ko sila for today's video. Sa mga ilang balay dahil grabe kagwapa no. Sa nang tanda o isa ng balay sa kuning ate dahil basta best in green yahat yung balay. Kuwang na ng kaputan ng mga bagon-bagon din nga dahil para makumpleto yung mga design sa yung panimalay na. So dahil kasi mga sticker. Sa data kasi panimalay dahil Diyos ko ginagawa. Bangko rin sila yung form nga bangko. So, ang kagwapa. So manorate na dahil. So tapos kasi nabi ka kasi di makaon. Sayang! Ano ko para sagit-sagit sa kinabuhi. So mga na niyahang wall. Sticker. Pack. Gamit sa kinabuhi. Gusto ko yung kapangan mo. So ayan, sa sample, pero guwapa Japan. So pila na kadlaw or months or year ago, na naka-vlog din ang balay, no? So na-surprise ta kaya naghanap naman din kasi ang mga papilit. Ay, stang rilo, green. Diba na ko yun? Diba? So na yung utot niya, green na dahil. Mineral water, dapat green po. Nagtatod nga nung bluman. Ah, ganun. Guwapa. So yung talya, green. So siya kasi guwapa kita po sa this video kayo napapultok ng skin doon yung mga karatang. So ayan, sumugawas to be kailangan mga bisita din sa gawas ng mga tao. So ipakita na to si Ate Pak! Napod sa ilang bati na. Ang saya. Gawas na kayo medyo lamig din sa gawas. Pak mo nang tagtungod dyan. Charot. Yun na ulit sa nakahila di ako sa buhay. Sa ano mapantago. So mga na ilang lugar dahil grabe kanindot dyan ang ilang housing diri. Kaya hay kastanan. Tapos nakanindot sila is walay balay sa tubangan. So sila na dyan. Pak! Sila ulit makita na malungkod sabi na sipat ba natin. Charis! So mga to everyone, natungha ko nili pag mo na nga nag-vlog lang po pinabawang-bawang ka para ipakita ilang balay dahil sa improvement, yung mga gano'n. So daghan, ubay-ubay na sa tang na yung mga suga din mostly solar lang di gamit. So dara siya, sunod-sunod pa rin din. Nangaon na mo dahil? Ha? Dahil na dyan naman na to. Dami kayang wall, oh. Pak, gano'n. Kaya sa kung inanay kay bato. Yeah, mga dahon-dahon dahil kay hilig yun siya green, hilig siya sagbot. Oh, pak! Gwapa kayo. Dili nga background, gwapa kayo. Mula plato hanggang baso to tapanday ka ng thermos green sabjay. Diyos ko, may luwag pa lang ang green, gipalit na niya dahil ambot na nanindihan na. Kasa lang, mato naman ang plastic na. Mga stainless ba ang green dahil. Sumawa na ito dahil. So, tas kwarto dahil kayo para gwapa. Pak! The boarding house. Lakas mga boarding house. So, may pa-deck kasi sila. So, o, di ba? Ang butangan sa sila, green food ba yun? Bago all. Oh. Charis. Green sand. Ceiling fan ba? Oh, ceiling fan. Kasi dapat i-appeal ko naman ceiling fan yan. So, green po na ceiling fan ba yun? All items, green. Ceiling fan, green. Yung higdaanan, may pagka-green. Ang butangan dali green food doon. May bata ka buang undang. No, hiwit mo na po. Sayang CR, dapat na mga green sayang CR pero nandiyo sa suod. Labar eh. Yaman. Labang buring na. Nagkabay ako si Aro, kahilo. Ha? Nahita dyan din eh. Kapulitan, juglosa nila mga balay na yung mahilo kayo. So ayan, so bapa kayo, tagtugod na yun. Wi-Fi na eh. Ha?
So kanya, maabot siguro ang pare niya para i-bless ng ilang mga panimalay, pero wala siguro ko na diri at that time kay magluto pa kong sudan para karong udto kay hatod na ko sa kong papa kay nagpagabas na gimiday kay kuwangan ng kahoy sa among pakesami. Charot. So mga to everyone, yung ulit pa ko sa among taon to, di man ako ani nga video. Kuya ko ibin, ay kaya ko i-picture ng pare. Nuok ko. Para to everyone, nung ako nagipakita sa inyo kung sa ang ilahang balay, unsa improvement, unsa inaabot, unsa inausap, unsa tanan, yung so ipakita na nato siya. Oh, life is a wonderful journey. Di ba naman yung mga pang-coach doon? Di ba basa na yung mag-iwan? Oh, cortina. Beautiful cortina. Green dye, nood ko. So, wala kayo makita. Villa Verde, kita siya dahil kay gisunod yun niya ang tanan. Mula pintal sa gawa sa ilang balay hangtod sa so green yun ba yun? Di mag-uol. So, naano ito yung mga magpa-shoutout, pero wako nakahinumdum na nakalimot ako rin, pero ako lang ipamutang inyong mga kanang names diri sa baba. Iktima nga video para makita ang inyong mga names nga nagpa-shoutout mo dahil. Sa aming bayot, di magol. Oh, sudlay dahil. Pakita sa ito sudlay. Di kinaul niya sudlay. Pak! Green bayot. Ang duwaan. Green sa dahil. Yung buwa-buwa. Iloko all items green dun sa dahil. Nagibog ko rin hana. Iyahang motor, green po dahil. Pakita nato dyan kay para kompleto ang ato ang pang-video. Namukmo ko na sila gabi. Gabaan eh. Gabaan. Tiga man. Mag-drive nga kadang hagon. Pak! Green ba yan? Oh. Iyahan yung motor dahil. So, green po niya motor dahil. Motor po rin ba yan ako eh. Gusto niya na ka naman Noroy Mino. Gusto niya na siya. Nakita niya sa kabutang. Green dyan dapat. Uno kaya yan. Butang tuwalya. Green food na. Buta na ni Bayhana eh. Kami naman lang yung sabot na niya. Kung di natin ba, green guy. Oh my God. So, mugawas ta sa ilang likod. Kay ever since video ko, wa ko kagawas dahil. Open sesame. Oh, mo nila gawas bayot ni Magoy. Ay, mga tao diri dahil. Sa kapitbahay. Tapos ilahang gawas. So, igsod mo sila balay. Kusina na, CR, then gawas sa balay na dahil. Ayan, pak! Nung kayo tabi, ay, may pag-garden si Mayora dahil. Oo, kabunggay. Oo, batid dahil. Hulo lang. Buhay na ko, hindi na mapas mo. Hindi mapas mo dahil. Nalingsing ng kamunggay ko, doon na sa ligan dahil. Kaya wag ikural, Diyos ko ginoo ka. Silingan mo ako. Pagka-pretty, manuta na kayo, ka init ka. Diyos ko ginoo ka. Bah! So, nag-cleanliness siya dahil. So, diba? All items green. Pak ko na siya. Baldi, green. Timba, green. Butangan na sabon dahil. Green. Pak. Green dyan talang dahil. Brush ko dahil. Green. Buwang babae. Ubot na lang. Ubot na lang dyan. Kakasal, mag-paint kung kutanan. Charis! Yung mga gano'n. So, mga na ito, everyone. Magbabay na ito. Ikapoy na kung tabi. Ikapoy na kung yaw-yaw na. So, bye, everyone!